ulit sa aking YouTube channel! Ako nga pala si Pineda. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, just click the subscribe button and ring notification bell para ma-notify ka sa aking mga videos! For today's video, gagawa tayo ng Dalgona Tang strawberry flavor! So yan, kahapon, habang nag-scroll down sa Facebook, ay nakita ko itong Dalgona Tang flavor. Pwede pala yun. Ito nga po yung ating gagamitin mga ingredients, ang Selecta Fresh Milk. At saka ang ating Nestle Clean All-Purpose. And then ang ating Tang strawberry flavor. Yan. Tapos, syempre, ang kailangan lang natin is, ano bang tawag dito? Basta yun, tsaka ito panghalo natin. So, hindi naman tayo mayaman, wala tayong pag-galing. So, ang gagawin lang natin ay lalagay natin yung all-purpose cream, yung ating Nestle cream. Wala tayo ng ganteng. Ay! Then, lalagay lang natin siya dito. Siyempre, kung gano'n lang yung karami yung kailangan nyo, yun lang yung nilalagay nyo. Tapos, ang kailangan lang natin ay, siyempre, ang baso. Tapos, guys, konti lang yung gusto kong ilagay na cream, kaya konti lang. Then, lalagay natin itong tang. Guys, konti lang din, kahit kalahating sachet lang yung lagay ng tang. Kasi baka masyadong matamis din. Pwede na rin, ayan. Tapos, ang gagawin lang natin ay pahalu-haluin lang natin siya hanggang sa magilan na siya. Coffee ba taon or bubbles naman? Ayun guys, halu-haluin lang natin siya hanggang sa maging fluffy siya. Hindi yung sabi din sa napanood ko. Ayun guys, hindi na nga siya. Ang bango, oh my gosh. Ang sarap pala. Umay pa lang. Ayan, sabi doon, halu-haluin lang doon siya. So mga bebe labs, pagkatapos natin siyang halu-haluin, mix like this. Ayan. Ilalagay na po natin ang ating gatas, ang ating fresh milk dito sa ating glass. So disclaimer lang po, wala po akong sponsor dito sa mga ginamit ng ingredients. Pero baka naman, Selecta. Tang. Nestle. So, ayan guys. Ano lang natin? Kalahati lang guys. Or gusto nyo ano? Yan. Dahil konti lang naman ginawa natin yung cream yan. Ganyan. Yan. Joke lang. Yan. Tapos, haluin pa rin natin itong ating. Ito na. Tapos sa tayo rin sa ating donuts. Yan. Huwag natin. Ayan mga baby loves, meron pala akong nakalimutan is yung ice. At ikapawis lang po. Yung ice natin para lumutang yung ating cream. Tapos na ko na siya, na-mix ko na siya. Ayun, naging fluffy na siya. Naging pawis ko. Ayan, naging fluffy na siya. Ang gawin nyo lang talaga is halu-haluin yung maigi. Ayan. Halo! Ang gabyot. Ayan, halu-haluin lang natin maigi. Tapos, lalagyan na natin yung ice dito sa milk. Maliwanag mga bata. Siyempre, lagyan natin yung ice. Para sa ano to, sa float lang ng Jollibee, tsaka ng McDo. Kailangan may ice para mag-float yung ating cream. Diba sa McDo, nag-float yung ice cream dun sa Coke. Kasi because of the ice yun. Oh. Amihan natin para
Tapos, lagyan na natin itong dalgona. Parang naparami ako sa labas. Ayan! Ang ganda! Natingnan ko guys. Ba natin yung camera para makita. Ayan. Ayan! Ang ganda! Ang ating dalgona! So, di ko siya masyadong ma-perfect, guys. Nakakatakot kasi baka tumapon. Ayan, guys. Ang ating dalgona. Oh my God, how cute! Favorite ko pa yung color. So, ito na ang ating dalgona. So, syempre, para hindi tayo makalakit, kailangan natin ng tissue. Parang bakal yung kamay ko. Lahat na mahawakan, sira. And, punasan na natin siya. So, tikman ko na siya, guys. Sarap! So, magugustuhan talaga ito ng mga bata, guys. Kasi ano siya? Creamy. Siyempre milk. Tapos yung strawberry. Di ba yun talaga yung pawis ko? Yun talaga yung favorite ng mga bata. So, dalgona! Gatas ka pa sa lobby. Sarap. Sarap pala.